What's up, Waking Nation? It's me again, Aries, and I'm back with less hair. So in this video, I'll be unboxing our 10th year limited edition insulated premium shaker. Okay guys, so let's start with the box. Dito, as you can see, nandito na yung logo natin. Waking Supplements, okay? And then, dito sa side, nakalagay din siya na stainless steel premium shaker 750 ml. So enough na yon para sa everyday use natin. You can just refill it and then, yan na, good to go. Bubuksan na natin siya. Ito na yon. First time na nangyari sa Waking history na magkaroon ng box ang premium shaker. Okay. So ito. Ayan na. Ta-da-da-dan. Ayan. Para mas makita natin na malinaw, tatanggalin ko yung plastic. Ayan na siya. Ang ganda, di ba? Oh, nakalagay yung logo natin. Waking Supplements 10th year anniversary limited edition. Saan ka pa? So, yung premium shaker natin is insulated. Meaning, pwede natin lagyan to ng ice. Pwede natin lagyan ng hot water na maglalast for few hours. Pag inopen natin siya, same as other premium shaker, meron tayong ganito para easy to mix. And then stainless steel kanina sabi ko, and then naka-indicate din sa loob kung gano'n na yung measurement natin. 400, 300, 200, 100 ml na naka-indicate. Also, meron din tayong ounce. Let's say I'm gonna use this for coffee. Since lahat tayo mahilig sa coffee, this is perfect. Kasi maglalast siya for, sabi ko nga, 4 hours na mainit. And then, kung gusto ko naman na gamitin siya for protein shake, meron tayong powder holder sa ilalim. Diba? Sulit. Meron ka ng premium shaker, meron ka pang powder holder na you can drink for cold or hot. Tapos, it comes in a gold color. Tapos, I like the finish yung black. So, ayan. Makikita natin. Actually, ang daming use ng insulated premium shaker natin now eh. Let's say, pag nag-iinuman tayo, pwede natin dito ilagay yung ice, lagay tayo ng alcohol, mix or whatever, kayong bahala. And then, everyone can share. Or, let's say, yun nga, sa coffee. Kung meron tayong someone we love, family, friends, pwede natin yan gamitan ng extra cup holder. So, lalagay lang natin dito yung hot coffee or cold beverage and then, share na tayo. O, diba? Sulit. Also, kapag nag-drive, ako gusto ko talaga whenever I'm driving, lalo na pag medyo matagal sa traffic, gusto ko medyo medyo malamig pa yung water. Kasi nakaka-refresh yan, lalo na pag mainit sa labas. So, ganun nga. Since insulated siya, open ko ulit, insulated siya, lagay tayo ng ice, lagay tayo ng water, maglalast siya for 4-5 hours, malamig pa rin. Nakauwi ka na ng bahay, malamig pa rin. Also, this premium shaker, rubber yung ilalim niya. So, kahit saan mo siya ipatong, hindi siya dudulas. Diba? Yung iba kasing water premium shaker, pag pinatong mo, dumudulas yan. Lalo na pag malamig. But this one, maiwasan natin yan. So there you go, Waking Nation. Thank you for listening. Ang tagal ko nawala kasi nga, meron tayong pandemic. But now, I am so happy na nakakagawa na ulit ako ng video for everyone. Don't forget to like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell. Sorry guys, tagal ko na din nagawa to. Peace out!